Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. Alam ko nakaluto na kayo nito pero gawin nating attractive sa mata ng mga kids. Bango! Mga ka-MU, pipili na kami ng 10 mananalo sa ating orange set. Baka makahabol ka pa. Just keep on watching! Ipan-fry muna natin ang patatas na hiniwa ko into small cubes. Isang piraso ito na malaki. Nasa sa inyo kung ilang patatas ang ihahalo ninyo. Kailangan lang na mapalambot natin ng konti ang ating patatas. I-check natin at okay na. I-set aside muna natin. Okay, bawasan muna natin ng konting mantika. At igisa ang bawang. Igisa ang isang pirasong sibuyas. 3 cloves of garlic. Isang pirasong kamatis. At isang lata ng corned beef. Ito yung 260 grams kahit anong brand. Next, maglagay tayo ng tinadtad na sili pero optional po ito. Ngayon, timplahan na natin ito ng 1 tablespoon ng oyster sauce at paminta. Maaari po kayong magdagdag ng iba pang pampalasa. Lagyan ng asin o patis, depende sa panlasa ninyo. Pakuluan natin to saglit. At ilagay na ang patatas. Yan, medyo natuyo na. Yung iba mas prefer nila ang may sabaw para sa mga kids. Pero ngayon kasi, meron tayong gagawin. Ngayon, ipapatag natin sa ating pan. Lagyan muna natin ng dahon ng sibuyas. At mag-create tayo ng maliliit na butas. Dahil maglalagay tayo dito ng quail egg. Maaari naman po kayong gumamit ng regular na egg, depende po sa inyo. Takpan natin hanggang maluto ang quail egg. Ang bango! Narito na ang ating corned beef with quail egg, Shakshuka Style. Mga ka-MU, narito na po ang tanong. Kung ikaw ay magluluto nito, alin ang ilalagay mo? Ito bang quail egg? O chicken egg? Wala pong maling sagot dito, kaya i-comment mo na ang iyong sagot at huwag kalilimutang i-share ang video na ito nang nakapublic para makita namin. Maaari kang manalo ng orange set na may 3 plates at 3 soup bowl. Pipili na po kami, kaya join na! Ka-MU, kung hindi ka man manalo ngayon, huwag mag-alala dahil madami pa tayong pang-giveaway. Malay mo, ikaw na ang susunod!